Sa edad na 63, araw-araw nahamon kay Yolando Cortez ng Barangay San Vicente, Bacolor ang sakit na diabetes. Bukod kasi sa mga komplikasyon ng kanyang sakit, mabigat din daw sa bulsa ang mga gamot na kailangan niyang inumin. Mahal ng gamot ko. Kaya ako masipag ako magpunta pag may ganyan talagang libre. Katulad ni Cortez, marami pang senior citizen sa bayan ng Bacolor ang namomroblema sa regular na konsulta at gamot. Ang magsasaka na si Apolinario Gueco, 63 anyos mula sa Barangay Kabambangan, nagme-maintenance din ng gamot para naman sa high blood pressure. Nabalitaan daw niyang may libreng medical mission sa mini convention center ng naturang bayan kung kaya't hindi niya pinalampas ang pagkakataon. Unang-una sa gamot, nakakalibre ka, hindi ka na bumibili. Kaya malaking tulong sa akin at sa mga ibang mamamayan dito, lalo na sa mga matatanda. Nasa likod ng libreng serbisyong medikal na ito ang mga alumni ng St. Mary's Academy, Bacolor. Sila ay nagkaisa ngayong taon bago ang isasagawa nilang Grand Reunion upang maipamalas ang kanilang pagmamahal sa komunidad kung saan minsan din daw silang sinerbisyuhan bilang mga mag-aaral. Ayon kay Harry Raymond Rivera, chairman ng Alumni Committee ng St. Mary's Academy, ang medical mission ay bahagi ng mga aktibidad na inihanda nila para sa nalalapit na 106th Grand Reunion. First time na ginawa ng alumni organization namin na may mga activities. Dati kasi magre-reunion lang. Pero gusto kasi namin, yung mga alumni ng St. Mary's may impact sa community. Kwento ni Rivera, kabilang ang building ng kanilang school sa mga nalubog sa lahar noong pumutok ang bulkang Pinatubo. Higit 3 dekada na ang nakalilipas. So what we have are memories nung nag-aaral kami, ay habang kumukonti yung mga alumni. So ang ginagawa namin, pinapakita namin sa community yung values na binigay sa amin ng St. Mary's Academy. We are Benedictine educated. Isa sa mga volunteer doctors ang alumna ng paaralan na si Doktora Analisa Ocampo Salamat. Bilang alagad ng medisina, nais niyang isulong ang adhikain ng kanilang alumni committee na makatulong sa kanilang mga kababayan. Importante din kasi parang payback, giving back. Kumbaga, nandito kami sa estado na, oo, kumikita kami, private practice kami, pero huwag mong kakalimutan din yung tumulong ka doon sa mga tao na hindi kayang, alam mo na, pumunta sa mga private hospital, sa mga private doctors. So, medical mission is one way of giving back to your townmates. Abot sa 200 benepisyaryo ang naserbisyuhan ng mga volunteer nitong araw ng Linggo, November 10. Para sa lokal na pamahalaan ng Bacolor, malaking bagay ang medical mission, lalo na para sa mga residenteng may iniindang karamdaman. Ayon kay Vice Mayor Ron Dungca, napakahalaga ng mga ganitong proyekto para matugunan ang pangunahing pangangailangang medikal ng kanyang mga kabalen sa kanilang komunidad. It is very important dahil alam mo naman, basta tulong medikal, kahit ano pa yan pagdating sa medical, napakalaking bagay sa mga residente dito sa bayan ng Bacolor. Nagpapasalamat kami dahil nabigyan ng mga basic medical services, check-up, mga gamot, pang presyon, pang maintenance at mga vitamins. On behalf of Mayor Dimandatu and the whole Sangguniang Bayan of Bacolor, nagpapasalamat po kami. Samantala, ayon kay Rivera, ang mga libreng gamot at konsultasyon ng kanilang handog ay simbolo ng pag-asa at suporta nila sa Bacolor bilang pagtanaw ng utang na loob sa komunidad. Yung pong alumni homecoming natin will be on February 1, 2025. Ang tawag po natin dito, ang team natin is Pamanuli, Pamanyuli. So uwi kayo para we will start rebuilding. Ashley Punsalan, CLTV 36 News.